Tanan bala, nakabaton na sang 13th month pay. Gani kung wala na sang bilin, partido PPP pongko plus tar pamati. Kay kwartang pag-istoryahan ta. May nagapamangkot sa akon kung sino gid bala ang winner subong sa pagbaton sang 13th month pay. Gani plus tar kay sabton ta. Una, ang mga nagapautang? Hindi. Kay man, ang mga may utang, imbis nga ibayad nila ang 13th month pay nila, wala, ginuna pa ang pagpariban. Ang mga may utang, nagpa-straight sang buhok. Ang nagapautang, gakululong ang ila buhok. May ara man na nagpaderman. Nagapagwapa na. Baw imbis ibayad, ginuna pa ang biga-biga nila. Tilantawa, ang mga may utang, gapagwapa. Ang gapautang, galalaw ay na. Ikaduha, ang mga single ay han? Hindi. Hindi sila ang winner. Kahit ipagbaton sa ilang bonus, ibayad sa utang, ibayad sa insurance, ihatag kay nanay kag tatay pangbakal sang bulong para sa maintenance, ibayad sang kuryente, ipang groceries, wala bilin, resto pa. Biyara mas ng iban, nagamensahe, mga kabalan. Treat naman da, kati bag-o bonus. Baw. Hindi man gid kabalan, inang mga tambay, tani kung inyo nga itagay, ipaburhot sang sigarilyo, kung nag-obra ka mo, may 13th month nga mabaton. Hindi kay mang mensahe lang mga ayo sang balato. Tapos kamo, nagpadako lang sang itlog ang obra ninyo. Ikatatlo, ang winner. Ang winner sang nabaton nga 13th month, kabalo ka mo kung sino, ang mga kirida. Sige ba ito naman ba? Paano nga nanging kirida? Paano nga nanging kirida? Kaya ang 13th month pay sang lalaki, i-remit sa iyang asawa. Ang muning sitwasyon. Sekreto ni. Sekreto nga i-share na kung sa inyo. Inside information. Ang muning sitwasyon. Si Banahon, nagbatot sa 13th month pay. Pagpuli, i-remit kay asawahon. Hambalon dahil si asawahon. Dahil lang ka. Buwas, shopping ka bilugad lang. Shopping ka pamakaw sa imong gusto. Bakla ang tanang aring akong 13th month pay. Bawa sa asawahon, kringking mo namitan. Bawa ka pa namin, kaya siyempre ma-shopping. Ang wala niya na balaan, samtang siya nag-shopping, ang iyang bana ato kay kiriding. Ato kay kiriding. Aras ang kwarta sa asawa. Pero nagdiliwal ang munika ni Kirida. Benga pa. Tapos yun si Kiriding, hindi ni magpapirding. Kita na isang mga amiga. Nag-lunch sila. Pag kita na isang lunch table, ga-instoryahan na, hindi siyempre tanan yung mga 13th month pay. Mangkot, anong nabaton ninyo sa 13th month pay? Ang isa nagambang, bago nga bag. Malikay na, okay. Malikay, okay. Iwan na ba ito ni mo? May bouquet kag chocolates. Ang ba naman sa kita, okay, simple. Nothing special. Sana naman ako, ano mo na ba ito? Diyos ko, bayo, kag sapatos. Ang ba naman ni Kirida, simple. Simple mga nabato ninyo. Tiyambal niyo, tiyan mo yung nabato nga doon sa kapwerti kag yun. Ang ba ni Kirida, simple. 3 ka rounds. 3 ka rounds. Butan mo na ba? Sana all, Kirida. Sana all kinabalbalan siya. Gabilib sila. 3 rounds sa balbal siya. Ang dila nagdiliwal. Ang monarkiya gapadiwal.